time ko ngayon sa Ferris wheel. Oh my God! Meron kayong dream na frustration. Beans Tagaytay. Lalakad kami ngayon. Pupunta kami na Skyranch. And wala kaming masakyan. So, andun sila sa likod. Sa lakad. 3.1 kilometers from Lago Beans going Skyranch. Lalakad kami hanggang Nordic. A few moments later. Nag-jeep na lang po kami kasi mahina na yung tuhod ng mga kasama. Ang hirap mag-ising. Ito ang iyong gusto. Hindi nga ako gumagastos eh. Many minutes later. Bakit masaya ba maging single? Tsaka papayat na. So, tatawid kami ngayon sa isang highway. Tayo ay nakabay din sila. Hindi namin alam paano kami tatawid, ilang lanes to. At nandito na kami sa first lane. At dahil dyan, ginagawa mo! And we're going to Skyranch! Go guys! Go guys! Woo! Paano kayo magkakababy niyan? Go guys! So ngayon, bumibili na sila ng tickets. So, paano maging special? Paano maging special? Time ko ngayon sa Ferris wheel. Kasama ko yung pangban. Big! Saka big! Hindi ako kita. Ha? Ano? Sabi ko sa ikaw mo muna eh. Bakit? Kaya nga dito ako makaupo. Oo nga eh. Oh my God! Bakit gumagalaw ba? Para wala naman. Joy! Oh, ako. May mga bagay na kahit gusto mo ay kailangan mong bitawan. Dahil ay nagsisayang sila.
Ano to? Isang ride lang, then bababa na tayo. Hindi na ulit pwedeng ulitin. Hindi ka doon bababa. Kasi siya Andy, no? Ginagawa mo. Uy, baka mabitawan ko to, girl. Kala mo naman. Side para makita yung view. Takbo mo. Oo. Kailangan na no? Ate, hindi naman to grabe, di ba? Kere-kere na. First time ko to. Kapa na ka nila. Wala ka na rin yung kabila. Hindi pa kasi to bayad eh. Eto na, girl. Natatakot ako pag bumilis. Hindi naman pali. Ito na yun. Ito na yun. Ito na, bumibilis na siya, girl. A few moments later. Ginagawa mo. Many minutes later. Bala kayo dyan. Basta ako masaya sa kabayo na to. Bawal na lang malabas ng kamay sa gilid. Nasa ako pwede. Kung mag-video pwede naman. Pero huwag nalaglag ka dito. Display. Ayan na, oh. Happy ka? Happy ka na? Yup. Tumasos kami ng 20 for kasi hindi na namin kaya maglakad. Feeling ko tulog tayo mamaya. Walang pakialaman ng hilik, ah. Uy, ayun ka. So, pinag-aagawan kami ngayon. Anong gusto nyo? Pumili kayo kung saan tayo komportable. Ha? Kaya walang tao. Hindi masarap. Wow, finally.
Ginagawa mo. Many, many minutes later. Dito tayo ngayon sa Dreamland. And I'm with them. Maraming salamat kay Joy. Kay Joy Kemi kami. Meron Night. dream na frustration. Gustong gusto niyo before. Pero may something kaya hindi niya siya makuha. Pinaka-regret or frustration niya in life. Siguro. Wow. So, yung tanong niya, hindi ko na-absorb. Alam ko na. Yung ano? Parang may dream ka ba na hindi mo natupad, tapos frustrated ka? Kasi, parang ikaw yan. Pera. Parang ikaw yan. Paano masabi? Kasi, I remember when, oh, Repeat your sentence in English. I remember kasi, oh, hindi, naalala ko kasi si Maan. Maano siya. Magaling mag-report. Magaling talaga siya. As in, mas mascom ang alam kong gusto niya talaga. Ewan, yun yung naalala ko. Gusto niyan. Wala naman dito sa Pinas. Ako mga magagano ng mga peps nyo, guys. Oh my God. Ginagawa mo! And here comes the Gusto mo ikaw na mag-alaga, diba? Magpaaral. Kami, ang mabibigay ko lang sa anak ko, middle name. Tapos si Maan na yung bahala sa mas mayayaman. Sige lang libre lang ang pangalan. Hindi yun. Going back. Tayo for shopping. Ayun na. Ayun yun ang diapers. Sa akin, wala. Paano masabi? Talaga? As in, wala kang kahit Isipin mo nga. Sana May may crush ka ba second nun? chance. Oo, kahit tao. Tao. Kahit tao. Madami yan. Kailangan ng habang Sana kung ikaw yung dumamulas. Ay, gano'n. Kailangan ba? Hindi. May tanong ako. Sige. Total, ganyan, di ba? The moves. Si girl, kailangan. Di ba dapat si guy? Ngayon, sa akin hindi ako Daday pa rin. So, parang hindi na dapat ako gano'n. Parang Kasi kung gusto mo talaga siya, naghihintay lang din siya ng time. Wise words. Diba? the thing kasi, Hindi naman lahat laging, kung sinasabi natin dapat pantayan na lang ang Dapat babae, hindi lang. bakit si guy lang yung kailangan gumawa ng moves? Ba't hindi ka pwedeng mag-effort, diba? Anong effort niya? Sige nga. kasi ngayon, Anong effort? parang, ikaw, totoo pala yung Siyempre, unfair din pinapakita naman mo. kay guy na siya lang yung effort na effort. Ikaw tanggap lang ka lang. Oh. You the note I'm talking about. So now we're back sa condo. Drinking session with open forum. Sino kaya ako na matutulog? Bawal matulog. Pero eto, ikaantok na to. Ito yung mga tira-tira namin kanina. One eternity later. Good morning! Alright, naglalaro na ng PS4. Magkano nagagastos natin? Nasa 2K na ba? Sa lahat. Nasa 2K na. So far. 1 day, 1 night pa lang kami dito. Second day ngayon. Ang nagagastos na ay around 2,000. So, dito kami nag-breakfast. Ewan. Magmamang inasaldo kami. Pag walang choice, may samgyup salamat sa tapat. Ewan. No, ayoko na mag-Monday. Anyway, so, wala na yata kami dumadaan ngayong araw. Baka mag-Starbucks lang kami sa Tagaytay.
tamang chill and such. Then we'll be going back to Manila. Harap ng condo namin is village. And kanina nag-set up ako dito. Nakita ko si ate dun sa kabila. Umalis siya nung ako nag-move. Enjoy natin yung Sunday ngayon. So, last day na namin dito sa Tagaytay. And kaya naman sabi ko, nakaka-2,000 na kami. Pamasahe from LRT Buendia going to Tagaytay, Olivares is around 88 yata or something. Then, nag-trip kami. Tapos, nag-tricycle kami papuntang Bago Beach. 20 pesos each. So, medyo pricey yung mga pagkain sa Bago Beach. So, recommended na if you're going there by group. Share na lang kayo kasi ang laki ng serving. Then, after noon, nag-Skyranch na kami. So, best deal dito is bumili kayo ng voucher or promo something sa Metro Deals, Shopee. So, kailangan at least 2 weeks before the planned trip or a week before makabili na kayo. Kasi may date kung kailan mo pwedeng gamitin yung voucher. So, dapat i-ensure mo na during your trip magagamit mo yung voucher kasi sayang, diba? So, pagdating ng Skyranch, we just paid around 100 pesos as admission fee. And then yun, marami namang only rides. Yung bunker, medyo nag-enjoy kami, feeling hot. Recommended ko na mag-book kayo sa Nordic. Kasi magaganda yung team. May offer ng Nordic homes and mura pa. So sa Airbnb, pwede kayo mag-book. Kasama ng PS4, at Netflix, Wi-Fi. So, pwede.